guys! Welcome back to my channel. This is Kristine reporting. Charot. Hi guys! Namiss ko kayo sobra kasi ngayon lang ako nagkaroon ulit ng time na makapag-vlog, nakapag-video ulit. Kasi super busy talaga and super busy talaga sa school. As in, at ngayon lang ako nakapag. At thank you nga pala sa lahat ng klase kong nag-greet through Facebook, Messenger, especially sa My Day. Tapos nag-post pa ng nag-story pa siya ng picture ko. Happy birthday vlogger daw. So ayun. Sabi ko, why not mag-vlog ulit tayo, diba? Kasi yung last upload ko is yung bubuchik review pa eh. Total, wala rin kaming pasok. Saka yung mga assignments, susunod na yan. Kaburn na, no? Ay, nako. Ayun, so, without further ado, let's get started. So first, mag-headband muna tayo para walang sagapan. So before natin umpisahan, dapat mag-alcohol muna tayo. Ako, step by step talaga, no? Siyempre, linis yung kamay before pataw sa face. Okay, so nakapaghilamos na ako. Pagkatapos is mag-a-apply na ako ng moisturizer. Itong iWhite Korea Aqua Moisturizer. Ito yung holy grail ko. Wow. Ito talaga yung moisturizer na water-based, tapos madali siyang ma-absorb ng skin mo. Ay, color blue nga pala yung itsura. Sakit yung ilong ko right now, hindi ko alam kung bakit. Feel ko tinutubuan ng pimple. Pagkatapos kong mag-moisturizer, papatayuin muna natin. Kung feel mo matuyo na, mag-a-apply na tayo ng primer. Ang gagamitin kong primer is itong Motion Mattifier by Quickfx. Nakikita nyo naman doon sa ibang video ko, diba? Hindi ko pa kasi afford bumili ng mga high-end. Wow, high-end. On budget tayo ngayon. Kung naririnig man kayong sound, meron kasi Christmas party, ipa-sound system. Grabe, yaman. Okay, so before tayo mag-apply ng ating base, mag-lipbalm muna ka. This is from Nivea. Okay, so after that, mag-apply na ako ng aking base, which is this automatic aura cream from Cathy daw. And this one is in the shade number 23, Natural Beige. And next one, pagkatapos mag-apply ng automatic aura cream, mag-apply muna ako ng aking concealer, which is Maybelline shade 25 medium. Apply ko lang siya sa under eyes ko. Hindi sana kinukonsider itong mga eyebrows na to kasi pinaghirapan natin. Kasi, oh my gosh guys, kailangan maging fresh tayo, diba? Pagkatapos kong mag-apply ng concealer, magpupulbo na ako. At yung gagamitin kong pulbo is this one, this Johnson's BB Powder. Mama Ann Clothes, alam niyo yun? Yung kasi, yung rice daw, it is good sa oily skin. So, ayan, kasi oily rin ako. And after ko mag-apply ng powder, magpuproceed na ako sa pang-kilay. Although, okay naman yung kilay ko. I mean, although makapal naman siya, merong mga pa rin, yung mga strands na kailangan i-flip para yung mukhang awkward, diba? Ayan. So, sa pang-kilay, I'll be using Advance Eyebrow Kit. Mahirap. Contento na ako dito. After applying this eyebrow product, mag-eyebrow gel tayo. I'll be using this eyebrow gel from Daiso. Okay na yan, diba? Apply muna tayo ng konting eyeshadow. Pampawarm. I'll be using this Beauty Creation Irresistible palette. Ayan. Ito yung kukunin ko siya. Warm up na lang mismo.
After applying eyeshadow, kukulot ko lang yung aking eyelashes using this eyelash curl. After na mag-curl, from Advance na Cheek Kit, binigyan lang sa akin ito ng curl ko. Hi, if you're watching. Pagkatapos mag-apply ng cheek tint, tapos ng powder, mag-apply ulit ako ng bagong blush. Nagamit ako ng this blush on from Shawill. Yung gagamitin kong blush is this one. After applying blush on, guys, dito tayo sa final part, yung pag-a-apply na ng lip tint. Yung gamitin kong lip product is this one. Itong Lipbalm with tint from Quickfx. Papahirap nga ng tissue ng labi ko. Tinatap-tap ko lang siya para hindi naman masobrahan, diba? Saka natural lang. And guys, ito na yung aking final look and ayun, yung mga ginamit kong product, mostly mga drugstore products na sila. So, mabibili nyo sila kahit saan. Example sa Watsons, meron din sa Mercury. And yes, sana nag-enjoy kayo. Salamat sa panonood and bye! Dahil Christmas kahapon, ipapakita ko sa inyo yung natanggap kong regalo. So, una, eto. This one is an explosion box. Ang galing to sa secret. Walang pangalan eh. Hindi ko alam kung dito galing to. Charot. First time ko kasi makatanggap ng, ganitong regalo, yung explosion box. And, oh my gosh. Pagbukas ko, meron palang teddy bear sa gitna. Hindi ko naman in-expect yun. Yun nga. So, thank you sa nagbigay nito. Alam mo naman kung sino ka, di ba? Hi. Thank you very much. Another one, meron akong regalo. This is from Marian. Wow, guys! Batang may laban. Sarap. Wait lang, judgment. Wala lang. Happy lang ako. Baka may prize pa to, Charot. Yan. Thank you. So, there you go, guys. Thank you for watching this video. Bye!